So yun guys, dito na tayo sa ano, sa Guanzon Festival. Silip lang naman tayo saglit dito eh. Dito lang, Pangasinan boss. Pangasinan lang. Boss. Chili, ayos na, kakasa. Clap the boom, I'm through. They wanna see what I'm about. So what is up guys, Team Horror Vlog here nga pala. Yes, we are back guys. So for today's video, silip tayo saglit sa Guanzon Festival dyan sa Calasiao, sa Monarch. Then kasama natin si Echo Moro. Wala lang, silip lang tayo. Try lang sumilip muna ngayon dahil di pa naman natin kasama itong mga auto bros. Siguro maybe sa Sabado na talaga yung full force namin. Pero ngayon silip na tayo para alam natin kung anong ganap dun. So, kamusta kayo? Sana okay lang yung Team Horror Vlog here nga pala ha. Diba? Lecture na naman tayo dito sa traffic. Mission pass. Bali guys, 3 days event to ng Guanzon para sa mga customer ni Guanzon. Syempre yan, masyala kayo dito kung mahilig kayo. 3 days pa to, I think hanggang 9 PM to ng gabi. 9 AM to 9 PM to. I'm not sure, maybe visit their page na lang guys para mas sure. Pero I think hanggang 9 PM to. Then 9 AM ang start ng kanilang event. 3 days to hanggang Sunday. Kaya kita-kits pa, baka Sabado babalik pa kami dito. Tama natin to sila Echo, sila Mototoro. So ngayon kami lang muna. So ayan guys, malapit-lapit na tayo dito sa Monarch. Medyo traffic lang syempre, di naman may iwasan yan. Uwian na yung oras na ganito eh. Pero ayan na. Ayan o, mayroon sila dito o. Ayan pa test drive ata. Napaka-angas naman yan. Ay siya ate. Boss, pasyal kami. Saan parking sir? Ikot na lang. Ayan na pala eh, simula na dito. Kaparada lang. Ay! So yun guys, dito na tayo sa ano, sa Guanzon Festival. Silip lang naman tayo saglit dito eh. Ewan ko sa loob dito. So ayan, kasama natin syempre, wala nang iba eh, Echo Moro Vlog. So ayan guys, dito kami ngayon eh, sa ano, konting silip lang, pero sa 24 na babalik kami dito sa 24. Ngayon ikot-ikutin lang namin tong ano. Sana ako binabalikan. Ikutin lang namin tong ano nila, Guanzon Fest na yung first day nila dito. So ayun. Okay guys, so may pabingo daw sila dito. Baka kailangan bumili ka ng motor. Or adventure guys. Oy. Kaya guys, so Boyet, Boss Boyet, kasama natin ngayon. Wala mga bagong labas, yun lang, PCX, tapos SX, NMAX. ADB, 350. Ay, ito yung 350. Ito pala, ADB yung 350. Go for it. Pati itong itim. Uy, musta? Wala libre t-shirt dyan? Ha? Kala ko helmet ang libre. Saan bangin mo? Oo, yung bangin mo. R7. R7. Wala, maliit kasi. Maliit.
Pati dito, wala. Ano na. Pati yung tinapyasan na. Ito yung bago. Oo. Pero 2 cylinder lang. Okay, so ito yung bagong Honda Hornet na CB1000. So yun guys, ikot-ikot lang muna kami dito. Medyo makaka-copyright kasi tayo dito eh. So yun guys, konti silip na din, magkakape na kami dito ni Eko. So yun guys, kakape namin. Konting silip lang naman dito yan sa ano, sa One Zone Festival. So yan, babalik tayo sa ano 24 dito. Maybe kasama natin ako the bros. Pero ngayon, konting silip lang muna. Daming discount dito. Chili, ayos to. Asa. So ayan guys, yun lang naman ang video natin ngayon. So bye bye, kakape muna kami ni Eko. Yes sir, bye bye, see you next vlog.